Siguro pa kaya. Ikaw yung judge. Ako yung judge. Palayawa, pag kita rin daw. Yan, nag-aapa ko yan. May nagpatuloy original.
Palayo makuloy. Magtilang gawi ang sin pagkukos. Dilan sin pagkos. Si bakit? Namat tanong saan. Ay lupa sumuri nila sin. Hanggang tos pila. Oops! Aw nang gatos pila, kang gatos pila, kang gatos pila. Di mo biyahan. Aw nang gatos pila, taparayawa. Amo ko naman ang gagas nila. Kaya hanggang gatos pila pagkukos. Ay nako humamot. Uy milang hamot. Uy milang hamot. Simot siya. Mamingit sa mamingit. Tino. Isura pa kusula. Nagaw na. Ila ko ay doon nalugpas.
Sus pila kalupahan marayang usaha-usahan na. Ay palaya matang ako sila. Kaya pa ba? Kaya pa? Kaya nabigay man, magluway. Ang gatos kay man, ang gatos kay man. Itlog ko no. Itlog. Parayain ako na uwang gatos. Uwang gatos na kuno. Tulas pili mo na ng tasa. Kinalarap mo gatos. Ang gatos. Uhal-uhal yung mga karayan. Gato pinintag-bitingan, pila. Gatos, magka na kita si Price ta. Ha? Magka na. Alam mo siya, nagwatripiri ako. Puwitay ka ako. Kayang sistin, palangin na kay Mampila. Aroy. Masigpi tinulas. Kamuyan. Ulit bayaran. Kanapin naman kay Mampilang ipamisukal. Ano mga mo, pilang naman sa mapuno, mamaya na ako. At meron Di ako magiya magtupilag na, maliso ako. Pangulit din ang pangalay, makasakit kuhan. Magkasakit to no. Inday. Hindi. Kaya naman sabihan, tungka to si Pagbitingan na. Uturatot ko suki si mo. Nihiri na kita yung sister ko kay mo na. Pilasin. Pila na kay Mampilak, tupilak, hindi ako magdiyan. Nalugpas na din siya sa moto. Nagsistil ka na pikaiban, mamang ka magkarayahan. Hindi ka na to kaiman, mamani, yung sistil mura-murahan na. Alam mo na, asa ba? Oo, namang piyak na mo, mga ayong-ayong kain. Kaya ang sistil, mamang ko makahaji ka na pinatukay, manin nga naman limang gatos. Halungal. Why lang eh! Luha po kusong isiwag mo. Ay nakaw lumangon, doon ikaw nagkapangalahin doon. Luhan! Pag yung kura-kura ka oh. Luhan po, kulaw ito ko simon mo. Ari maluman, ni bango sasing kaniya. Kariya na dilin. Isiyo. Dilin, kariya na ang anos na. Para pinatupila. Laila!
Yari kita mangayo. Oh, Jilin, ganyan, Jilin. Ay, kung magpupunjibis sarawat, di siya kurilan. Jilin, lumukod ako, Jilin, ako napin. Alam mo, pilak na! Abang gugura-gura kayo minini. Yang si Steel, kariyan na inagatos pa, mataunan na ako. Mataunan na ako, unong na, hari pa makapanoy, maulang bonus na sa... Oh, puteron! Laway ko makakat pa ka mo, magkumakaharan nila na ako pangapinti. Oh, puteron! Basta sa malsukal! Nabisabihan na mo ko kami sukaro, rugaing-rugaing tao. Nabisabihan nilo para po, skuri ako magpanakaw. Oh, sukal! Manakaw na! Sukal! Ay, ikaw, Jili, makakat mo na, Jili, di ako magpangawa. Bukod sa amin, bukod sukal! Nay, ikaw, sukaro na ka. Oh, ikaw sukal! Nanakaw kumakin, no? Jilin, ganapin na ba, Jilin? Narua pilak da. Sa sanina. Uman ko magkaraya. Tungga ako mga kumakakawa pa na gato ni Rihilan takaw. Ano? Ikaw na Jilin na kurako. Ano kayo? Puno ka ba mo tuhod ko pa na gato? Mawaya ko chika-chika daon ba? Paman- Oo, kumanit. Matawag kita pa na gato. Oh, mga labog-labog, mga chika-chikan, mga jubol-jubol, lamod-lamog kayo ba? Jilin, kanapin na Jilin. Jilin, maulong na kaw Jilin. Oh, bisa ni nakora mo nakaw na ginol miya tayo na nabono na nakaw. Jilin, Sukalol! Jilin, patayan na ako to pilakda. Mangayo-ngayo na ako. Mawala ka tibiyak na mo isang samal. Jilin, dihilo na kita Jilin. Jilin, patayon mo ako kanapi sa Tihangatos. Ano kayo? Patayon mo ako, ukira. Buhion mo, ukira. Na naman ako matay, namang lutaw na makabunga pang guwas, okay? Kariyan! Manit na! Jilin, kariyan. Uniluto sa malo, no? Ha? Uniluto sa mal. Laro kayo ni lutaw, piya nga mo. Uno. Kuhan, makabunga, basuki, mga pas. Uno, pagtaw. Hanganga! Uno, at may ulit luto sa mal. Jilin, kariyan ni nang gatos, Jilin mo yun, ako Jilin. Di ba yung at luto sa mal? Naunulong! Di ba ka dito sa unalong? Maingat, katumbukan. Uniluto sa mal, panggo! Ano panggo? Jilin, kalangan sa ko Jilin, hindi lang mo na kunang gatos. Nakatu, ikalangan. Music galig. Kaya kawak ni magtamang na kita. Kaya ka, mabahagi kita. Iba naman to. Kuha kuloyin sa kaya ni. Sa kaya na kuloyin. Sa kayan. Ay, atin sa kayan! Nakato galig. Batayan na ah. Manglada. Uno, magmakina ri. Magmakina yung kabayaan mo. Makina sa makina. Makina. Oh, kinabirahon na. Namapurot. Magburot. Oh, Jilin, wala mo. Wala ka sulinan. Chuki na, chuki! Tara, kachuk-chukan ta. Agkatay buli nung Ang katay buli mo, yarin chuchukan na buli. Taka, tabiron na suki. Ilahon na. Na maglihod. Pa na magburot. Chuki balik, chuki! Kariyan na suki. Oh, ikaw na makina ako magkalanga. Makina! Pusukin maalon!
magsuko ng gatos. Nandiyan. Nakay mo na aking tupilak. Oo, kamigil ng tupilak. Kain ng tupilak. Oo, Miguel. O kung nakaw malaol. Pinagkabutingal. Narang gatos. Kamigil, tupilak. Oo, ladigtan ka mo sibuyas. Oo. Ay nako magsibuyas, mga rin pikpik. Oo, di na mo. Mangka magtulay, lugong mo at siya. Oo, lugom. Magsukol, Jilin. Jilin, magsukol lang. Ikaw na nakurako.